So good morning mga ka-K5. So for today's vlog is mag-unboxing tayo ng Nano-Mist sprayer. So panglaban siya kontra COVID-19. So ipapakita ko sa inyo kung gaano siya kalaki, then kung magkano yung bili ko, then kung paano siya gamitin. So let's start! Okay, so ipapakita ko sa inyo, mag-unbox tayo, yung pinakamalaking Nano-Mist. Pero yung tawag sa kanya is humidifier. So ipapakita ko sa inyo kung paano siya gamitin. Okay, so i-unbox muna natin. Ito yung uso ngayon guys, kasi nga, di ba, nasa pandemic tayo, nasa COVID-19 tayo. So, ito siya. Napakalaki. Pwede siyang pang bahay, pang office, then pwede, mayroon akong pang travel. Ipapakita ko din sa inyo kung gaano siya kalaki. Okay, so ito siya. Ito yung saksakan niya. Ito yung sasaksak. Then ito yung power and waterless. Ito yung power on. Yan. Umiilaw siya, kulay red. Okay, so next is yung sa taas niya. Pinakataas, ito yung dalawa. Dito lalabas yung usok. Okay, so dyan yan siya sa top. Then dito sa pinakailalim. Ito lang naman, yung takip lang naman. Okay, so, yung sa pinakailalim niya, dito natin ilalagay yung alcohol, water, or oil. Yun yung tatlong pwedeng ilagay dito. Ito siya guys. Yan, may butas. Diyan natin ilalagay yung tubig, alcohol, then oil. Yung tubig tsaka oil, tubig tsaka alcohol, pwedeng kalahating tubig, then kalahating alcohol. Okay, so yan siya guys. Then, ito yung yan, safe siya. Wala kang makikitang wire na naka-usli or whatsoever. So yan siya guys. Papakita ko din sa inyo kung paano siya gamitin. So ilalagyan ko muna siya ng tubig. Babalikan ko kayo after. Okay guys, so lalagyan natin siya ng tubig. Hindi ko na pupunuin kasi ito try lang muna natin. O, diba? Okay, so dadagdagan natin ng alcohol. Okay, so tatakpan natin guys, syempre para iwas on siya Then, ganyan siya. Tapos, ilalagay natin, isasakto natin siya sa ano yun? Yan. So, ito yung sa pinakataas niya. Then, i-on natin. Yan siya guys. Naka-on na siya. Color. isa guys,
Pwede siya sa office, pwede siya sa bahay, sa kwarto, or sa sala nyo. Mura lang siya, kaya PM na po sa mga gustong umorder. So, next naman na ipapakita ko sa inyo is yung pang travel. Pwede siya hand carry. Ito yung tinatawag na Nano-Mist sprayer. Ito siya. Maliit lang siya. Pwede siya sa bulsa. Pwede din sa mga bags. Okay, so same din siya. Yung ilalagay dito is oil, tapos water, and alcohol. Pwede yung kalahati is alcohol, pwede water. So, ito nilagyan ko na siya. May ano siya, may kalahating alcohol, din may kalahating water. Okay? Okay. Okay, so papakita ko sa inyo guys. Ito yung ano niya, pinakapindutan niya. Dito sa ano, dito sa ito. Parang silver yung color niya. Diyan lalabas yung puso. Okay? Okay, so ito naman yung pipindutin natin. Yan, may color din siya. Yan. Pwede siya sa face, sa katawan, sa buong katawan. Ito yung ginagamit ko pag nagta-travel ako. Yan. Then, ano din siya, safe din siya kasi kahit may tubig yan, hindi siya, tingnan nyo guys, hindi siya matatapon. Kasi may ano to, may lock siya. Hindi siya basta-basta matatapon. Yan o. So, sa mga gustong umorder, just PM lang. Ilalagay namin sa description yung contact number. Then, kung basta doon na tayo mag-usap sa messenger kung magkano isa. Okay. So, guys, kung gusto nyo, PM lang. Don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell for more updates. So, thank you for watching.